Okay guys, so today ang gagawin natin is bubuin natin yung payroll through using the Excel format nang mas mabilis. So, di ba ang unang-unang reklamo nyo, masyadong mahaba. So, ang gagawin muna natin, para at least hindi masyadong mahaba, gawa tayo ng cross, yung maghuhugpong sa bawat isa. Okay, ang tawag dun is cross. So, meron na tayong maghuhugpong. Ayun, yung maliit na portion. Hindi ko makuha. Masyadong maliit. Ayun. Yung maliit na portion na yun. And then, gagalawin natin yung crease. Okay? Galawin natin yung crease. Ayan. Para at least, pag ginalaw ko siya, ayan, makikita mo pa rin yung pangalan ng tao. Okay. Next na gagawin natin is, gagawa tayo ng formula para sa lahat. So, meaning to say, dito tayo start. Gawa tayo ng formula para pag nagko-compute tayo, mabilis lang. So, itong formula na to ay ika-practice lang natin since meron na tayong totoong formula na ginawa. So, hanggang dulo. Ayan. So, meron na tayong formula. So, mamaya na natin lagyan ng guhit para at least madali or hindi makaka-apekto ng ulo. Okay. So, ayan. Tanggalin muna natin yung guhit para at least kung mag-copy-paste man tayo, hindi makaka-apekto yung ulo. So, sa pag-ibig, unahin natin yung mga deductions. Sa pag-ibig naman, 100 lang. So, copy-paste na lang natin hanggang 1 to 10. Para at least yung computation natin tama. Okay. Again, gawa tayo ng space dito, ha. Insert lang ako ng isa para at least hindi maka-apekto sa computation. Sa PhilHealth naman, nagbe-base di ba sa monthly? Times 3.5% divided by 2. So, ang gawin lang natin equals, open and close parenthesis, ilagay natin dun sa monthly, yan, times or asterisk, 3.5%. So, nakikita nyo naman kung paano ko ginagawa. Iko-close ko, divided by 2. So, yan yung formula. So, dahil may formula na tayo na ginawa, kaka-copy-paste ko siya from 2 to 10. Ayan. So, may formula na tayo. Okay. For the SSS naman, di ba kapag 25,000, maximum 1125. So, lahat muna ng maximum 1125 para mabilis. So, 1125. 1125. 1125. Ayan. 1125. So, yung the rest, kailangan natin ng table. So, hanapin natin yung table ng SSS para sa 23,000 saka 23,500. Ayan. So, ito yung naka-ready na yung table. So, yung para sa 23,000, so dito tayo titingin sa total para madali. So, total, 23,000 ayun. So, titingnan mo, yung 23,000 ay 1,035, yung 23,500, 1,057. Okay. So, sulat natin. Sa 23,000 is 1,035. Sa 23,500, 1,057. Ayan. So, alin pa ba ang kailangan? So, yung 20,000, kan ba SS ni 20,000? Yung SS ni 20,000 ay 900. Okay. So, 900. Yung SS ni 15,000, 15,000. Ayan. Yung 15,000 ay 675.
675. And then, yung SS na 18,000. 18,000. Ay 810. 810. Ayan. So, yan. So, meron na tayong way para makompute natin yung ating tax. Okay. Ang susunod nating i-compute ay tax. So, since tax is annual divided by all allowable deduction, kung may 13 month, ibabawas din. Kaya lang, hindi naman naka-indicate sa problem at saka April pa lang. So, wala pang 13 month. Kinocompute yan November. So, hindi muna natin isasama. At saka, may possibility kasi na hindi naman taxable yung 13 month since yan ay hindi naman lalagpas ng 90,000. So, may possibility na hindi natin kailangan mag-contest. So, ang gagawin natin is gawin natin yung sa tax. Okay? So, insert ako ha ng tatlo. So, itong tatlo na to, itatago ko rin mamaya. This is, it will only be used para sa pagkukompute ko ng tax. Para lang, mas madali ako makapag-compute. So, dagdag pa ako ng isa. Turo ko sa inyo kung ano yung mga yun. Okay, yung una kong gagawin is to compute the total annual computation. So, meron akong eto, kukunin ko to. And then, I will multiply it by 12. Okay? And then, i-open and close parenthesis ko siya. Bakit ko siya i-open and close parenthesis? Kasi po, gusto ko pong makompute na kung magkano yung possibility ng pagkakompute ng tax. Ima-minus ko lahat ng allowable deduction. Ayan. Ito yon plus ito plus ito. And then, i-close ko siya. Sana in that way, natututo kayo kung paano kinocompute yung ano. So, this will be the taxable income. Okay? So, taxable income. Okay, so taxable income. Kaya lang, tatanggalin ko yung sa 20. Ayan, nakita nyo naman, hindi lumagpas ng 250. So, not subject to tax, not subject to tax, not subject to tax. So, these 3 are already computed as zero tax. Yan. So, zero tax yun. Okay. So, since meron na akong computation, so, itatry ko lang siyang i-minus sa is equals to, and then minus to 250,000. Ayan. Alam niyo na siguro kung ano yung ginagawa ko. Ang ginagawa ko is computation ng annual tax. So, itong amount minus 250,000. Okay, lahat ng hindi lalagpas ng 400,000, ganyan ang computation. And then, I will multiply it by 20 or 0.20. So, ito yung annual tax niya. Okay, copy-paste ko na. May computation na tayong nagawa para dito. Okay? Kaya lang, hindi ko gagamitin yan sa lumagpas ng 400,000. So, nakita nyo naman, ang lumagpas ng 400,000 is si employee number 7. So, iba yung basis niya. Okay. So, since ito ay 478,000, diba, sa computation natin, lahat ng sasobra ay i-multiply natin sa 25%. So, kaka-copy-paste ko lang yung formula, pero may babaguhin. Okay. So, ang babaguhin natin
instead na 250, ima-minus ko siya sa 400,000. Kasi yung 400,000, ayan, 400,000 times 25%. Okay, so meron siyang 19,508.18. Okay. Tapos, ipa-plus ko siya sa, tingnan natin na kung yung formula tatanggapin. I-open and close parenthesis ko sa 30,000. Kakakasin. Ayun. So, tinanggap na. So, this is your annual tax. Annual tax tawag dito. Okay. So, para makuha ko yung regular tax, edi equals, tapat ko dito, divided by 12. Ayan. So, tago ko na to ha. Dalawa lang pala, okay. Ayan. So, ito ay, ito ngayon yung tax niya. Monthly tax. So, ito kasi ay basis lang para makompute yung tax. So, itatago ko siya. Ayan. So, hindi na halata na gumamit tayo ng formula sa loob. Ito, plus ito, plus ito, plus ito, plus loan kung meron. Ayan. Para mas tama yung computation. Kasi kaya, malaki yung amount, sumasama yung sa annual tax dahil naka-hide lang kasi. So, ang ginawa ko, inisa-isa ko na yung addition. Okay, para makuha natin yung net pay, equals to yung total payroll, na wala pa naman, minus the total deduction. Ayan, so pansamantala, meron tayong net pay na nakalagay dito, maayos yan after gawin natin yung ibang computation. Okay, next is gawin natin ito. So, yung total natin is the same with the per month. So, pinapipaste ko lang. In-equals ko lang siya para kung ano man yung ilalagay ko dito, magbabago yung sa kabilang side. Okay, yung per day natin ay, this is IMU, so 26 days. So, ang basis natin is 26, so equals to ito, divided by 26 days. So, ang per day ay na-compute. So, copy-paste lang, copy, then highlight, then enter. So, yun. So, meron na siyang computation. Same din with the per hour, equals per day, divided by 8 hours. Ayan. So, meron na siyang computation. So, copy, and then highlight, enter. So, meron na siyang computation. Ayan. So, ang computation natin ngayon is the regular OT. So, unahin muna natin ito, tapos na to, na gamit na natin to. Trading is located in use. Okay. Alin ba mas madaling gawin? Okay. Si employee 6 daw enjoy regular OT for 22 hours. So, hindi naman binanggit na 1 day lang siyang ginawa. So, 22 hours means 22 hours for 1 month. So, si number 6. So, kay number 6 tayo magtuon muna. So, ang regular OT niya ay equals to yung per hour times 22 hours times 1.25%. So, meron siyang 1983.7. Okay. Tapos, all are present during regular holiday. So, dapat may additional 1 day siya kasi kasama na yung ika 200% dito sa total eh. So, ang gagawin lang natin is to add at 1 day pa dahil yun, pumasok silang lahat.
So, i-enjoy lang nila yung per day nila. So, copy-paste na lang para at least makuha rin yung nando sa gilid. Okay. So, enjoy all regular OT, all are present during holiday. Si EE9 naman, enjoys 1 day regular OT on the 8th April, 5:01 in the afternoon till 2 in the morning. So, 6, 7, 8, 9, 10, 5 hours. 11, 12, 1, 2, 4 hours. So, 4 hours yun. So, yun. Ang gagawin lang natin is sino uli yun? Employee number 9. So, si employee number 9, ang gagawin natin is magko-compute tayo ng OT. Yung unang OT ay 5 hours times yung per day, per hour niya is 89.24 times 1.25%. Okay, plus yung remaining 4 hours is 86.54 per hour times 1.25 times 1.10. Ayan. So, meron siyang 1209.6 na OT. Okay, next. 2359 are not present during the special holiday of April 1. Ang ibig lang sabihin nito, hindi sila pumasok nung special holiday. Pero since holiday yan, may bayad pa rin yan kung nasa bahay ka. Okay? So, hindi lang nila na-achieve yung additional 30%. So, dito sa, special holiday, si 2, 3, 5, 9. Okay, so sila yung hindi ko kumputa ng additional 30%. So, equals to, check natin yung per day, times 0.3. So, yan. So, yung mga pumasok, may additional 30% sila. Aside from dun sa libre na 1 day. Ayan. So, ang total OT is i-compute natin. So, auto sum from the regular OT up to the regular holiday. And dahil meron na tayong formula na ginawa, ika-copy paste ko lang siya. So, copy, highlight, enter. So, yung total payroll equals to the total regular salary plus the total overtime, yan ang ating total payroll. So, meron na tayong formulang ginawa. So, copy lang, highlight from 2 to 10, enter. So, yan, buo na yung payroll na. So, kung ano man yung lumabas dito, tamang-tamang computation. Again, kung magpiprint ka, syempre, payroll yan, kailangan buo yung payroll. So, may way para gawin yan. So, instead na nakatayo, gawin mo siyang landscape, and then dun sa printing, yung page setup, gagalawin mo para maging isa lang yung computation. And para magawa mo yan, ang pinaka-importanting gawin mo dyan is i-highlight mo lang yung print area, yung kaninang ginawa natin. Kasi kung hindi mo siya i-highlight, may possibility na maraming papel ang magagamit mo, so sayang lang. So, again, this is Ma'am Ching. So, I'm just hoping nakatulong yung Excel portion natin sa computation ng atin.